Hindi, naka-private na niya, sir. Ano din? Sila. Saan di ba, sir? Well, ano siya, mas may bipag? Aray, nagdara. Sleepy naman. Sila nang tigag notes part, mag-notes ko part. Hindi na kita classmate, kaya kung may last day yung mga kita. Ano pa akong mara, isip to. Kumutanan mo, sir. Smile. Yun sa February. Okay lang po. Okay lang po. Magkala ka mga conflict sa mga kondo. May papan bukan sini. So, ikulihin mo. Hindi mo rin sa pwede yung mga February. Okay na? Start up? Kasi sa... Isa ang email ako sa email mag-send sa'yo. Isa na email ko. Okay. Oy, Kenya sir. Bayar ko niya. Soldering, masal pagsulda na nari. Isang publication mo niya, discuss raron sa CLC1. Publication niya, analog multimeter, ito na ilang ito, parang saan na magpa-test. Unya, resistor, ako ito, balon mo niya, isang pagbasa, multimeter, marami sa kanan mo dito. Soldering techniques, kung saan. Nasad niya sa soldering techniques, kung saan ka nang limpyo, tanong niya soldar. Ako rin, practice mo soldar. Tagaran naman ko ito mga scrap. Ang board, may problema na ito. Kira scrap bird. Nakanood kayo, Dispose. Oh. Nagpa-training di sir kanila gabay, sa'yo kayo. Wala nga sa'yo, kung pa. Sa'yo kayo. So, block diagram sa CRT-TV. Ito na ini. CRT-TV, pero panagsara may nagamiton. Pero bantay-bantay lang, may si na-immerse sa ka-assessor, kasi matay yung mga ito ba. Ganahan siya magpa-TV, pero wala siya na dahil pag-last kayo. Bro. Ano? TV. Sila mga sa dyan. Sumilaw mo ng mga TV. Black diagram lang na. Diagram lang. Dili na binagsa kada components. Oo mo gani. Mura ka ng black diagram lang ba? Per supply, isa sunod sa per supply, box again mura ka ng flow chart. Nani ari? Dagan si CRT TV. CCTV, electric bulb, flat iron, ang mga ano ni. May mga schematic na rin. Basta sa washing, basta ipabungkag na ba? So dali na mga bungkag. Bungagon na rin mo yan. Kasi ganang gamit na rin mga ayaw na. So wala, ginagawa. Yung na. Okay na. Ito yung bago na. Brand new na. So gubo na yun yung. May balik rin po ayaw. Ngayon na mga sensor. Isa ito. Ito yung brand new. Boleh gitu aja deh. O dili. O ayro. Ikuan lang. Pwede man inigahuman. O lagi mas nindot yung moment na ito kay para masugod mo basa-basa ni ba? Hanggang gabi. Gabi mo na. Bukat na. Dubay naman. Kaya tanong na written sir. Exam na. Written na na. Kaya mga multiple choice mga number na yan. May identification, pero mga definition no. Wala ito na. No, kanina na. Na yan sir. Wala. Wala. Okay, kung ano na. Kasi gano'n naman pa-written, di ka nang dilim na inyong nga yun. Assessor kay ipas, same na sila. Dili na yun nga. Si Assessor 1, Assessor 2, kay same na sila. Pagi. Maglailay na. So, buta si Assessor 1, may ganahan siya magpa-written. So, magpa-written na siya. Si Assessor 2, kayo kanan sa, dili siya magpa-written. Ganahan niya oral. Magpa-oral na siya. So, depende rin naging. Nga, ang sagaran ng mga written, mga basic na gina. Isa itong one, forward na ni. Kasi yun. Di ko sa'yo paano. Pwede na kung niya live view. Hindi ka pa sa inyo mga. Kana ba yung na ko ba? Okay na. Nag-start mo? Basing mga kuno.
Tapos pasal. Ay, kung alam niyo yung live ba, pero private ra. Ilang para send lang link ba. Imo, basig. Kailan mo ko ini. Dali ra man ning si Wang. Ko ano yun to ni kadili mo ka ako nga teaching. Sa si Wang. Ito mga power supply. So ito ni inaapila ng katong flow sa schematic sa power supply ba nanang eh balik na na. Ang COC 2 sir ito na sir. Yan na. So saan lang. Anya lang. Layo mo na, intin mo. Ating mga red. Okay na, na-send na to. So, i-forward na sa gusto nyo kasi Sige, sir. Sir ko sir. Connect ko. hotspot ako. Connect mong Martin. Connect mo diri. Alim mo. Ako kami ng cellphone. Nangatag ng buwatin. Ayaw sa dili. So, kung ano? Ikon kami. Napay tuguloy ko pa. Before mag-start ang assessment, mag-discuss kayo na sila sa mga pabuhat nila. So, i-discuss na lang sa COC 1, 2, 3. So, ilang-asyo mo na kayo naka-agi ng COC 1, 2, 3. So, dapat sa inyo maka-agi kita dato niya. Paano na doon? Sa computer, electrical, o sa electronics, okay na na. Kaya inaami na sila first time, namin sila yung subject sa electronics. Ay, hindi yung mga kayo sa atong ko na ng bago, kay Diusa na. O kaya sa second sem, kaya taas ng duration man. Ang problema na sa inyo, kaya ipaagi ng summer. Siguro, kasi sa kanya, kailangan kami siya. Wala ika kang months. Ibalik na kami. Yung mga lal. Yung mga busy lang. So, ang ato na discussin nyo nga bro, ay bro, COC 1. Pero wala mo nakakuman, nakabot ang fabrication video, di ba? Pero mo nakadiscuss ito gamay sa CCTV, bro. Computer to. Wala. Sige, wala. So sa EPAS, electronic, di ba? Electronic Products Assembly and Servicing in situ. So sa first part, electronic product assembly, mo na sa COC 1. COC or competency mo. Competency 1. So sa dinaaral ito ni Mag, assemble tag electronic product. So during assessment, during EPAS na assessment, ang ato ay pabuhat nga rin ay sa site kay power supply. Power supply, fabrication. So fabrication, dito na, from the word na fabricate, kung sa industry ka natin, mag-produce ka ba? Mag-produce, fabricate. Or sa Bisaya pa, magbuhat. So, more may complicated yung part niya, taas-taas na part, it takes time, good, so si Juan. Kasi ibuhat ko ng anak. Magkagingan, magbuhat mo power supply. So, isa ko na naman sir. So, ang mga anak, ginagawa sa site, ihatagan ang kundaan sa components. So, ang components, mo ay naman niya, ang components mo ni, isod na mo treya. Wala, labot. So, nananangara. Included na ang CCB. CCB pa niya, dili pa ni PCB. Copper clad board. Kay kung lang siya copper. Niya, mahuman niya tayo etching, si CCB, mahuman na ito ka ng lanay, may mo siya, PCB. Or printed. Meaning kay PCB or printed, na siya printa, na siya forma. Pero dili na mo. Line. Ang forma sa to ang PCB after, kay kanni. So, katonggingon, nanatanan components sa i-check naman na. So, if makabantay mga na ikuwang, agto lang, di ako balik sa tulong, sir. Kuwang na akong kuwang, sir. Nawagtang ba ninyo, or wala nabantay, wala nagutangan. Agto lang ko. Ha? So, sir, nanatanan components sa Sunday na pagbuhat dahil para makaproduce ng power supply. So, pinakaon na ng buhaton kay mag-transfer. So, sir, unsa na transfer? Adili ba dahil? Pinakauna ito ba ito? Huwag niyo sa CB. Step 1 na ito. Step 1 is sanding. Sanding or magliham. So sir, magliham ko sir, kung sino nadaan. So mani sa CB, di ba? Lihaan ka na. Nang hindi ako provide ng liha. So duha na kaliha. Ako sa kaliha, lihaan na niyo una. Ay kaduha kay during na magsulda mo. Pwede niyo liha balik, ha? Extra na sa. So sanding. So, kung sa'yo, goal na ito, ang goal na ito, as a CB, dapat, di siya yung ng sino, ay di siya yung ng panikuson nyo. Ang goal na ito is para matangtang yung mga ugaw-ugaw. If ma-observe nyo, ang CCB na ito, stop ng likod.
ang copper ma-oxidize siya, nani mo rin ng coat, dili na mo pilit ang lead na to ara. So ganun lead. Kaya mga hugaw ara, may mga abog, mga fingerprint, muna tantangan. So ayaw nang magliham mga padipson ng mayo ng sino na kayo, pwede naman namin. Nindot na siya, pwede mo makapanamin, pilit yung sulda, pero dupis na yung copper na. During magsulda nga na, pwede siya matangtang. So ikaw lang nga ng mga tangtang, hindi ka ng mga hugaw-hugaw. If tanaw nyo, wala na yung hugaw, tanaw nyo na equal na, pwede na, okay na, good na. Pero sila na ng good ng paglinga ng, if tanaw nyo sinaw na rin sa atong nga, tanaw nyo sinaw na sa kiri sa kilid, na pareho na sila, disinawan ba? Okay na siya. Turbutado ng sinaw, pero ang tunga ara, ang kilid kayo, yun ang hugaw pa kayo. Ayaw na, lihain sa balik ang kilid. Asad. Kaya na siya uban, ang kilid na sa lihaan. Kapila sa mga. Basta balance siya. Balance siya, mura ka na, balance siya, finish ba? Balance siya pagkasama. Yes sir, manamig. Sanding sa next step. Sa next step pa. Magpansanin. O ito, mag-plancha. So tawa na ito ng plancha, transfer. Or layout, transferring na, transfer. So mga keyword lang ang butang para pwede rin i-screenshot nila sa video na mga sabasabura. So kung mga liha, mag-transfer ta. Sir, kung saan mag-transfer? So kato, balik ta, CCB na lihaan na dapat. Yan natay, layout. Kanin, ayun kung color green. Kaning black. Kaning photo paper. Kaning pagkapaga. Provided, Jalinggan. Green. Provided na ito. Oh, mine. So natin layout mo niya to ang layout. So meron naman na ang buhat ni mo ang kaniyang block i-transfer ka ni sa CCB. Mawa, i-transfer na daw sa sir. So ano na, ang kaning block niya dapat ma-plug na sa atong copper niya. Ayun sa plastika na kay kausa sa plastic ibutang. Boston. Nindot na kayo pag-transfer lagi pero sa plastic ibutang. So ari na sa copper ang aside. Bale mag-sandwich siya sila. Kaning block, kaning copper, mag-abot na sa tunga. So bana-banaan ninyo, nadili mahiwi or depende niyo ganahan ng hiwi. Hindi nyo ng design hiwi. Di ba hiwi na nyo pero ako karang-karang align. Na just tunga. Ayun ang malapas. Ini naiuban nga ng gamay o PCB, nasa uban nga dagkog layout. Tanaw wala nga. Ini arin niya tanaw sa liyo, wala makita nga akong black. Tanaw nyo na may nalapas gamay ba na. Di mo na mapilo transfer ng nalapas. Please wag na ipatunga gana. Isa na. So okay naman sa forma. Pwede nyo tapean. Wala din na tape. Wala kang tape. So, naporma na nyo, pwede nyo tape or pwede sa dili. Na may ba nyo, mag-tape para dili na matandog. Kung di mo siya matandog, ang trick para di matandog, wala sa dili plancha ko sa kwa. Yung ko, Gino. Ang Gino? Hindi ko yun? Hindi ko yun? Kilyo. So, wala na plancha, wireless dito. Kami nag-game, so, buwan na bulot-bulot. Nang nasudaan mo, nagubay kayo mong start. Kasi nasudaan kayo init, mahilis ko na. Kumanin, ito mo saya. So, buta na to, okay na mo. Nag-abot na tong black bang copper. Okay na mo sa position. Ang buhato ninyo, kapuyan mo pangita sa tape, or di mo ganun mag-tape. Para sa samok ng tape, magpilit sa plancha. I-plancha nyo, madadaan yung PCB. So, buhato naman na, magdamag trapuha. Bunitan ninyo, ibutan niyo sa inyong table, ayaw lang direct sa table, butang nila trapo. Happy nila trapo. Niya, makita ko sa video. Kamu lang, makuha lang ninyo, may naman ninyo. So, butang na to. Na may trapo nga ra, so wala ko sa trapo. Wala may trapo. Trapo, Ano lang. So, butang na to, mag-happy na trapo. taga-site na. Mag-happy na trapo kayo. Kung ano yung plastic ni, heat resistant na plastic, pero nakita, tendency malanay. Yun lang yung mga pindal-pindal skilled. So, muna yung trapo. Aran yung PCB. Ang sa top, ang papel, nakato, balik. Copper, ang black, mag-abot. Ang placement, okay na. Gunitis, nakajet. Di ba na din mo init. Painita sa inyong plancha. Ang plancha nyo, pwede nyo, ayaw lang, i-full dahil. Kaya i-full ginin nyo, na may tendency na natin magburot-burot. Mga 75-80%. Basta nang, sakto-sakto ra ba? Depende naman sa plancha. Pili number yung ibutang. So na, doon sa full. Next na, if init na plancha, paminaw niyo init na. Unahan ni plancha ang pika side, pika sa half. Inig mainit na pwede niyo dinlew kun ipatong man sa. Ipatong na mainit man daw atong black. Mupilit siya sa copper. So, tanaw niyo, ibutin niyo na tanaw niyo dili siya maliok-liok, mupilit mo na siya. Kato sa pika sa side.
Pwede nyo dili tuyokon, pwede rin nyo ipilit na pikasahit, patungin na sa kadyot. After na mga di after 1 minute good, mahilis naman na nyo, pilit. Okay na, napilit na, sugod na mo. Huwag may nipilit. So, if mo pilit na siya ara, di na siya mulihok, di sa kasa, so di na plansya. So, ni-plansya nyo mura, mag-plansya, sinina. So, tanawa lang yun nga, na may uban mo plansya, di mag-anara. Sira nagliok-liok, niya naitabo, sa ilawom, nagpilit nga ra ang PCB atong gingon sa butang na tape, madadar na, mag-iswag-iswag na, siya kapil. So, ano ito po na, naman, nainit yung mga PCB pero wala kayo siya naduot. Ha, sa inyo na, kato, namitrap po, brady kayo init. Pwede nyo ginitan skilid. Pwede nyo magana. Pikas half sa inyong unahon. Ikaw man sa pikas half, pikas nga half. Ha? Pikas nga half. So, sir, sila na niya okay na. So, kasagaran sa mga nasa na time man na naman. So, mga 8 minutes yung kuhan, 8 minutes, 5, okay na na, diban, okay na sa 5. Tanawa lang. Pero minimum, ako sa una, para sure, akong 12. 5 minutes, okay na. Pero ang ilan ng ginatuan na nga okay na, kaya nang mahugaw na yung layo. So, mahugaw ang layo, wala nilabot sa layout ha. Mugray. Nang mulakra ang layo, wala nilabot sa layout. Ni gray na siya, ni itom na siya, tungod na sa plancha. Hugaw na itong plancha na nga rin. So, mga nipilit ang hugaw. So, mailan lang ito nga, balance na nga ito ang pagplansya. So, itanaw kayo nyo, ang hugaw, kaya naras itong meaning na, ang kilid na wala pa na nipilit. Or if katong ara na yung hugaw niya, ang pikas, kay limpyo pa kayo, sino kayo mapil, wala di pa na nipilit ang pikas. So, dapat mahugaw siya, balance siya po. Okay na, isa na. Balance dapat ang paghugaw niya. Dapat nipilit siya. Sir. Kaya na may upan yung tangon. Kasi tagsa po plansya na, sir. O sa plansya, kay panihaan na niya matagsa, pero na may usa ka adlaw niya, ka section. Di ba? Katong sa jury, inigkaugma. Inigkaugma. So, dili ka na matagsag plansya, pero close suit din. Na, ang nanatong plansya, maragpuan mo na. Abot tag mga 18. So, rin minimum 8 ka plansya kada batch. Sa sulda sa nato, panihaan na makuha ng 20. Ayun, nag-uban. So, ito, if okay na ang plansya, kasi balance ang ito yung gray sa luyo. Gray or kanang hugaw sa luyo. Nasalda na, nipilit na. Naplansya na. So, buta ito 12 minutes lang yun. Nya, niplansya nyo, iduot kamay. Ayun, nung taphaw kayo maplansya. So, buta na ito, nipilit ito siya. Ihumol ang tubig. Ihumol ang tubig ha. So, unya, isoro lang ng mga oras gawas. If unsay mga asa ta dapat magkuan. So, natin mga container nga ra, nga para ferric ra. Nasa container nga para tubig ra. Pero pag last assessment mo, di pagamit na sa kaso. Magsagol-sagol. Anyo lang, ayaw isagol ang ferric o ang tubig. Kaya masaglan niya ng tubig ang ferric, hindi na ginakahilis dyan. Or makahilis, dugay na kayo. Ha? So may labo, if nipilit na, ihuman sa tubig. Kunya, huwag na, mahumok siya. Time niya, mga 2 minutes. Marami siya ginang ma-observe na tubig ang papel, di ba? Ituhop na yung tubig na. Matangtang na na. Pero ayaw, tangtanga. May ikaw sa gitangtang nga. Nabasta na, gilaksi. So pwede na siya, kahit mga panahon yung mugana na siya, o sabay spilan, mugana namin na siya, pero na may tendency good nga, itong layout na ito, kanin. Nandili kayo mapilit og tarong. Niglak sa inyo, maputol na. So may tabo, balik sa plansya na siya. Kaya na may ubang, if kami lang, sa mukha rin, okay ratag, pa drawingan na balik, ipapindilpin. Na may katong assessor nga, di siya ganahan magpindilpin. Di na siya nang mupilit yun. So after that, play safe lang na. Ihumol din sa tubig niya. Sir, umana ko mas tubig, matangtang rin iya. Hindi lang matangtang iya. So lubura na. Pero ayaw gamitin kukuk. Lubura lang sa inyo. Sa ninyo ang na. Pad, lisod na. Pick pa lang. Pad, banana. Tip niyo ba? Anana, alam. Muram na ganang kabanay mo. Maglugod mo sa inyong lawas. Yan yung mga tagitip. Mo na, Ari. Mo na sa naarya. Hinaynaya na. So hinaynaya na siya. Lugod. Nya, matangtang rin siya. Kadigayan. So may tabuan sino sa may lang matangtang. So matangtang na niya papel. Ang papel. Sa ito pa, ang kaning block niya nga rin, hindi man na papel. Mabili na. Mapilit na nga rin sa copper. Wala ko example. Huwag tang example ito. Mapilit na sa copper. So imagine na lang, unan niya ang forma. So black na siya tanan. If na-plansya yung tarong, nipilit tanan, black na siya. Niya, giluburan na papel. So dahil tendency man niya ang papel, kanang wala niya na tarong blue ba? Nanay, tendency ng papel, napilit pa nara. So, saan na pag-ilan nyo? Saan na pag-ila, sir, nga ang papel kay nang napa or kanang okay na wala na papel na sagol.
So if tanaw nimo trace, imagine na lang nga black na. If ka naging black nimo, naging puti-puti, okay ra na. Pero if kanang mga kanal-kanal, kanang walay black, kanang walay itom, kanang mga kanal wara, if kung nga naging siya puti-puti, dapat na niyo tandangon na. If na siya puti-puti, ang puti kay papel man no. Tandangan na, lugura na or kanang kuskusan na kaning tiil sa diode resistor. Ha, pwede mo na if nainipilit, buta to PCB itong na nainipilit nga mga puti-puti sa tunga. Pwede na kuskusan, humok naman na. Mga gabok naman na, pwede na now. Pero para safe, pwede rin po inyong luguran balik. Na. Sige, So ito lang, mailahan yung okay na, basta mga kanal, wala na yung papel, wala na yung kataputi-puti. Ayos sa rin, para mailahan yung na yung puti-puti, pauga. So na uban, mahadlok nga ng pauga na, sigtayhok. So pwede lang itap-tap nyo na may trapo. Trapo balik, kamitas trapo. Na may trapo, muna mag-drawing ng trapo. Naman na yung glugod, itap-tap lang. Ayaw, tang-tang na itom. Kaya nang itom, kuhan rin na, mura mo siya ka ng powder. So iglugod mo na, tang-tang sinapin. Muna, anasan mo, ay sa jado. Ininaya lang, gentle lang oh. Na, kato, inig, para may lang yun na yung puti-puti, itap-tap lang. Maugam na. Inig kauga na, kato, na yung mga puti, kantangan. Na if okay na ito, black na tanan, asam na sunod. Dili pa Ah, lang. concept gusto ko. Businat muna, ayos mo kung gusto na kayo. Parang sa matangtang powder mo na. Natang itom eh. Matangtang niya ng powder ba? Matangtang mo, so listen na. So, ang next na, wala na siya papel, hindi na successful na ang transfer. So, if successful na transfer, wala na itong papel-papel, ang nabilig na na itong, ang third na kay uric acid. So, itching na. Ferric acid. Itching. So, from the word na itch or Chloride eh. or ganang kung ay ba ni itching niya na muna ng atol ba? So, mo, gawin, tuktot. Yun na, itching, tuktuto niya kasi gamito na lang pang itch or pang tuktot, sir. So, kung gamito na nga solution may tawag na. Or, usa nga acid itong gamitin, sir. So, kung gamit ka na sa site is ferric acid, Chloride. chloride. So, usa sa niya, magawa sa ni. Muna kasagaran, pautana, gagawin yung mga wala na, masangit case. Hindi mo nimaan daw na, ikaw na kung magpuan sa transfer kay mag-itching na may. Kasi may gamit yung solution pag-itching. Itong puan, itong acid. So, acid, pero, ang proper niya, ang young name, ang type niya acid is ferric chloride. Ito ang word niya, ferric or ferrous. So, ito ng naman yung chemistry, di ba? Katong bonding na kayo sa Basta. Ito. Sige na ba? Ayun. So, ferric chloride. So, warning lang, muna ito ferric chloride. So, usa ka botelya, ako yata gani sa usa ka batch. Nakuuno ka buka na kada batch. Usa ka botelya, usa ka batch. Sa ikaw pa na, or sobrang pinakay, usa ka botelya. Yung na mabot mo siya, kubaytong gawin, hindi gamay kay kapo ng ilison. Mabot ang 12 ka kubaytong, makahilis ka siya. So, usa ka batch, usa lang ano yun. So, then, kung meron po na, ayun, naglimba, na napuputan na, yung mag-ferric, na si Uban, magunaon na dyan, siya raw sa ferric siya, okay na. Pero if naging mga pas, pwede na, buta na. If magtagsa-tagsa mo, yung usap mga ferric, bigay mo naman. Pwede rin mga, dipindi kailan masaigo sa ito ang container, asa yung mapilan na container na masaigo na, 5 ka buro, yung next is yung 5. Ha, pabuton sa mga sa sensor yun, pero sa mga hindi na paunan na yun. Madungan na ito taguli, hindi ka hapon na ulit. So, muna ferric chloride, na rin mga warning na ra, pero ako nung sama, warning na kay magamit na gloves. Sa tuwari site, what a gloves. So, ganan mo tweezer, katalan mo tweezer, ara-ara mo sa akong lab, katalan mo tweezer. Pero, if kuhan ka na, di mo ganan sa tweezer, mag-isag mo natin yung mga free gloves out. Kundong gusto mo ito. So, ara sa liyo kami, kasi may tape, ang plastic ka, kung marag mga Kondom. murag mga sinupin. So, muna yun, ato ang finger glove ba? So, pag suot, kabalo muna, asawa na. So, muna yung finger gloves, ang mata nyo na, if usa ka batch ayaw, so pagtagsa, gamay lang itara. So, ayaw mo, pagtagsa, if kinsa tayo ka ng ganang kulit, katol na yung mga gloves. Ha? Iputa ang gloves sa index, sa thumb, or asa yung ganang magkulit, manginting mo.
Ha? Duha. Pero pinang freezer ka, hindi ka pwede tapan yun doon. Ang ano lang, if nag-yellow sa yung kamot ganit, mag-yellow yung kamot. Mag-lapis ka lang. Okay lang. Pero, Ay, di na, okay. Sumunod mo, mag-gloves ka dapat, throw the gloves ko. And after your gloves, ang i-provide sa to at freezer. Mapiksan niyo mo, pangunaw, yun. Ha? Samot na, buntag ka mag-ferret, na inikaw doon na mga on na pala. Before mga on, pahugas ng kamot. Lapit eh. O kamot, inigawan, pahugas ng kamot kay mga copper dust, mamilis yung kamot. Makapan nyo ba? Ilaan nyo ba na? Ito lang, bandi-banday. Ayaw lang ipakisik. Sabot na sa kan, mag-white shoes mo. Magputi mo asin na. Pilit na, dugay na mo hanggang. Nagay ako ang t-shirt ng mga napiskan, damay rin. Wala yun na hanggang. Depende yan sa tela, depende yun sa detergent ng gamit. Dugay siya buha. Kanya, mahunaw mo. Posible, wala siya color, pero nagay ko siya harap. Ha? Panapon yun, pahunaw. So, sir, sana pag-itch. Kanina, play na ito. Ayan yun. So, katong dito, isurol na mo niya na yung mga container ka sa layo. Buta ito container ni, na butang for parent use only. So, ibutan ng solution nga ra. Ay, pwede ibutan nyo dan yung board. Kato na i-layout ha. Kung man nag-layout ha, transfer. Butan yung inyong layout ra. Next, huwag mo itong parent, iabo na ra. Pwede sa iapas inyo, pila mo kapisid nga ra masaigo, ibutan na ra. Kasi Rosal, pasagdan na pila ka minutes. Hindi na, pasagdan na. Magpiyatuya mo. Natay automated nga ra, pero pan mo ginamausik mo. Palit lang katagat. So, fast and fair. So, kamo lang, hinaynaya lang, mabili mo pisik-pisik. Yun yung ano, yung pisik-pisik na mo, nag-yellow na mga yora. Hinaynaya lang. Ang purpose rin na to, yung ato solution, yung magdagandagan sa sulod. Ha? So, buta may 5 nga rin. Hinaynaya lang, puli-puli mo. Kunya sir, so na, pag ilang ha, okay na. So, hindi ito, ito din. So, na yung mga nakawin sa mga bagong mga container. So, itanong nyo na yung nag-yellow naman namin, mga nagamit na para pere ka. So, kanin, yan, buta ito, na solution nga ra, na akong board, nag-tuyatuyan ako na, ganyan. Nawala, kasi ano. So, sana pag ila. So, ang copper nga ma-expose sa ka ng ferric chloride, mo pink na siya color. So, if mo na itong pink, ganit, mo reveal, kita na ng brown, okay na. Pero sir, di mo klaro sir, kay ferric tong brown, yung maura man siya, sa copper mo, maura color. So, inyo na, may gawa mo flashlight ron, or kayong cellphone, kanahit lang sa inyo accessory. Maano mo sa cellphone. So, ako na, check ako na, para pwede mo siya kuwaonin mo good na may finger glove, pwede mo kuwaon, ipasihag mo siya sa adlaw para ang gawas. Ipasihag mo siya sa adlaw suga. Makita niyo may napaba siya layout. Pero hassle na kayo, magpunit-punit pa ka, napaka-chance ang mahugaw. Ako na, kay flashlightan nyo na. Wala lagi mo na flashlight. So flashlightan nyo na, tanawa. So dapat, ang kanan na yung mga shade, muna katong side nga, may layout kato na black. So if tanaw nyo, katugya kung pares sa papel, if ang kanaging kanal-kanal, napagin na nakaligan meaning na, wala pa. connected ba na? Wala pa na nalanay. So nanay tendency nga ma-short. So pahilisa rin, nagtiwas dyan. Ha? Mahilis sa minut. Balag, 20 minutos mo rin, sige mo tuya-tuya, basta mahilis. Okay, ganun, diya ko na. Limited oras lang. Di siya yung limited dyan. Pero ka nang, dapat mahumandag. Dili sa whole day, kay napamiss si 2-3. So mga half day lang. Pero dali rin, di naman magdanog. Mga 10 minutes, humana na. So, walang layout, if okay na. If nagi sa kanal-kanal na pag nagsumpay, hindi na shorted na. Balag ka naman, sir. Di ba siya shorted, sir? Kaya ang connection niya, sumpay raman silang duha. Bala, nagsumpay na silang duha. Kuan lang, paniguro lang ba? Dapat sa kanal, walay murag bridge, walay mag-short. Ha? So, okay na, sir. Human na, punito na, mag-drill na ako. Mag-drill na ba? Yes, sir. So, dili pa. Ang final steps na to ang pag-itching, guy. Pag-rinse. Dili rinse balaso itong last na ujit area. So, rinse ta. Or ka nang hugasan na to. So, itong ayon sa itong, di ba natin, tubig nga gigamit pag low good. Kung sa maglaing nga ka ng container, sa dagan container nga rato, dahil sa tubig. Ito, ihumol ka dyan.
Ihumal mura yung waswasan ba? Di ba, rinse waswasan. So mana tubig ra, ikot mo. Ano ra ka dyan? Yung mo, wag ta na ito yung ferrichloride ko niya, trapuhan. So i-check nyo balik. Naadlaw ra na suga, pwede nyo na, or kati-flashlight sa ubos, asa mo comfortable. Basta makita ninyo nga, makaklaro mo nga, wala na yun nag-short. Ha? Nakuha na, wala yung dapat mag-short. So next na, kung saan yung next na? Sanding. Nahilis na. Sanding. O, pwede tag sanding or pwede ta mag-drill down na. So kamo mamili mo na. Mag-sand muna or mag-drill. Ako prefer na mag-drill ko na. Sir ano mag-drill ko na sir, di ba mag-sand na sir para link ito na. So mag-drill ko na, napanay black para drillan ko na una. Kanigod nag-drill ko na una. So drill na to, natin provided yung stand pero gubaw ng uban. So basig kamot kita. Mag-drill. Ay nyo na itong mamot kay pangusga ninyo ba? Ay, pangusga na doon ito. Pangusog nga, dili siya masayaw-sayaw. I-stay there, ginong gamot. So mag-drill mo. Manukod, gurong-guro. Pero nice time, may gamitan. So hindi guman na drill, mag-sand go. Hindi guman na sanding, magpwesto na mo sa mga components. Pick on mo ni, pilay distansya sa tail. Niya ni saksak na ko ni kanamte guide. Magtanaw mo sa guide, ayun, saksak ari sa liyo. Ari ra sa top ni. Asa may dapat? Ana ni. Ay, di mo din. So, ara na sa ang upper top na itong review. So, makita ninyo nga ra, if asa si diode 1, 2, 3. Pero tanaw lang, maurang gyapon na. Sira sa diode 1, 2, 3 ani sir. Hindi na yun. So, depende ano mo, wala na. Pareho rin sa tanan. Ginambirin nyo na. So, isaksak mo. Na, kanang drawing na ra, may arrow. So, muna, ang kanan may arrow, muna negative. So, pansak-pansak rin, sundan, biginig. Na, kanang nira. LED, usar may LED. Resistor, usasad. Gagmay kapasitor, nananangara, dako ang kapasitor. Natay IC gara, IC na, di na transistor. Tolo lang katail, pero IC na. IC. Sir, dili ito transistor, sir. IC ro to, sir. So, IC niya, regulator, IC. Ang gamit niya pag regulate. Voltage regulator. So, nasa pagsaksak na. Sir, kuwang lagi yung component, sir, napay unang kabaslot. So, kanang baslot nga rin, mo niya, source or transformer. Ang supply niyo rin kay 12. So, sa atong transformer, di pambutangan ako ng label. Nanay 12 volts, 0 volts, 12 volts. So, 12, 0, 12. Inyo isaksak sa 12 o sa 0. Ha? Pwede mo yapon sa akon. Pwede mo yapon siya sa 12, 12, 24 ang out. Pero, basig mambuto ang ito resistor ba? Ay, kapasitor. Kaya mo ba na ni kay, kuhan na ba? Karang 25 volts naman na. Basig ganang mo spike ganyan 1 voltage. So sa 12 lang, 12 o 0 ra, nanam to label tanan. So ari na isaksak. So sir, unsay wire gamiton na na? Wire ang ibutang area. Or na uban, mukuha rin ko. Jumper wire. Imo nang guslog ba? Pag-alay. Taya ang mga kondo. May rated part. Ano dapat? Depende sa siso. Umang nagtos ka. So sa tawang ingon, dapat ang layout, limpyo na sa layout, gamay ra no? So kani arang-arang na sa niya. Mani arang-arang na sulda, pero hugaw yung pagkasulda. Nagsulda mo, ginagmaya lang ginang kanang ko. Pedlo anong niya sa pagsulda. So, katawang ingon, sunda lang ang sa component placement niya. Mani component placement, mani ang translation. Kana porma. Pagka-diode, may akong kapasitor, mga IC sa kadakili, kagmay, may resistor niya, suga. Na uban, ng wire ang ipataod. If mag-wire mo, may butang nga rin kay blue. Do ka blue. Nyari, yung may positive o negative. Red, So, black. red o black na na. Positive kay red. May uban, nag-jubali, positive kay black. Kaya, yun yan. So, okay rin siya, gan lang yung siya, pero inig-testing niyo mo, na siya negative. Pero may nga sir, nabali ng butang sir, pero magana nga sir, kaya po na. So, follow lang ito sa instruction sa caller. Pero kanang murag nahod naman common sense sa tawag electronics. So, muna porma, muna outcome niya. So, katong gingon, if wire, blow nga rin, if ka na may uban, di ka ng wire, hugawan sila. Saan ba ito si Pinsan Bungas? Tao-tao ba? Ganan siya, unahan nira. So, ang kanya sila, sir, unsan na sir? Di na wire. Yung sud sa wire na to kay copper man to. Brown no color.
Kan di mo ni mga tiil katong pinutlan sa diode ug sa resistor. Ibawag lang. Katong iniputol nyo nga rin, karin lagi taod balik. Ha? Recycle. Mga recycle ba? So, kung na, pwede rin guro wire. If may siya, pailisan niya, di siya ganag-wire, ilis sila. So, mga outcome. So, inipwesto niya sa components, ihaklap, hindi ba maglupad. Nga naglupad man mo, sir, mga standard, di na standard, yung mga short mo na. So, kana, ihaklap, kutol sa mga klap. Ang kaning LED, tanaw nyo, kay wala siya nasagad o klap. Pero nako na nasagad na siya. Namin siya murag stopper, good. Tanaw to rin. Nga siya murag stopper. So, kana nga area, dili na siya mapasok sa katong gidrill na to. Pero na may chance, if kanang maduot mo maayo, or kanang nipis ra siya ba, masud siya tanan, okay na sana. Pero kanang basin may bung ba, kasi dili mo suod sir. So, okay na. Basta masud lang, masuldan mo lang, okay na. Yes sir, sa ano, pagkaibaw nga, kato, assuming nga okay na tanan sa babaw, or sa boss, inisuldan nyo. Disuldan nyo, lisod man eh. Bakit ano nyo? Wala tayo ka ng tools nga pang gunit yun. O sa katong ato ang mga stand, dami tayo pang gunit. Pero ang magunit na ito, ang PCB raman. Mag-clip from the skilled. So ang kanyang mga components, ari kay mga tagak na, may uban na pang bawgon. Pero bati mo na, bati kina siya, iniga, suldanin mo kay kaya maghiwi. Kita tayo bukid na hiwi. So ang goal na to na magsulda ka, atong sinuldahan dapat timura ka ng Mount Everest or ka ng Volcang Mayon. Ka ng nindot kayo pagkakal, triangle. Ha? Tayo sana mag-curve na. Drawing na to. Ang goal na to sa sulda, kay paana, mga wrapping. Nang siya ba bigay, na-wrapping. Yan ang sulda na sa pinakapitid sa lead ba, magkana na lang. Nang chance nga na mahulpot na tayo. Nasa uban, manipin. Daan na. So pasabot na rin, manigod. Kani kay kuwang. So, bahan na ra, basta kanit, sobraan. So, kanina na magsulda ya. Gamay rin na sulda ko yata. Sakto rin na. Actually, sobra pa din na. Nya, ang uban yung sulda, iduot ang lead. So, ayun na. Tanda naman niya sa pagsulda. Ang goal na to, niya, triangle. Iyaha, madadana lang. So, kato sir, saan pagsulda sir nga, mga tagak man inig balik. Di mo, pasulda mag-anak, kailangan. Ipabaling, gina nyo, yung mag-connect na. Ang boto nyo na, yung nagtao na ito, diode ang resistor, kanang mga flat. Ha? Kaya ng pinaka, if tanawin nyo, ang pinaka-mubok ba? Pinaka-haklap sa board. So, diode ang resistor, ibutang nara. Pwede na yung butang lamis ay magsulda mo. Okay na. If dili kay liukan. Pero if liukan nyo, pwede yung butang tape. Sir, may mag-tape kung magsulda mo. So, pwede yung butang yung diode, resistor, tapean. Sulda. Ikaw man sa resistor na taas. Kani kapasitor, kani LED. Tapean sa inyo, sulda. Yung ikaw man, kanin buho, last name, taas kayo. Ha? Depende nyo. Pwede nyo isaksak nyo tanan niya. Tapean nyo tanan. Isang sulda. Pwede rin sana. Ato alam may wala ka na maglupad ba? Ha? So, asa naman daw? Kalimut yung suot na. So, itching. Sanding. Kung mangyari kay itching Sanding. is to drill. Ito man sa drilling holes, after na itong sanding. So, drilling holes, full sanding, ginang sa kasar na. Asa I prefer yung una-una. Kaya balik sanding. So, sir, ano? Mag-sand punta balik. So sa inyo, sa kanya case, magkunaw drill, napamanay block. So mag-sand ka balik. Pero if bilihaan na balik, kung sa ka drill, na may tendency na may kapan mo atong copper. If may kapan mo, ang kanay mong pad, na may oil. Katong oil, kanya, samot na copper na expose sa oxygen. Ang katong copper mo, oxidize yung balik. Dipilit ang mga oil na do. Manay na uban mo, kanang mo. Inanin mo, i-color. Yung dark siya color balik. Meaning na maglisod ng pilit si lead, kaya na siya oil ara apart. So, lihaan sa nagbalik. Sumato ang gingan, si mag-drill na sa sanding. Ipit sa lihaw. So, kung na sanding, ito na. Butang ko po, ang placement sa components. Component placement. Ikaw na yung place sa components kay, pwede rin. So, susunod din, dala na sa pagpapal sa kanat ilang. Huwag na deal. Pero yung pan lang yun, isabit na nila yung ubo sa ilang board, kita kaspektiin.
Ang tendency mo na itaas ang fail. Pabaro na. Okay, pero if na duot ganyan, duot ganyan mo, i-flat rin mo. Kaya, wala yung mga putla ganyan, mga short na. So, putla. Kaya, hindi ko may yung putla. After sa severing, visual check, if okay ba, wala ka short sa inyong pagsulda. So, if okay na, testing na lang. So, sir, mag-test ko rin. So, mag-test na. Nagputang ko tester. Tester na ito, tagsama na. Ako na po. Kadaro mo ko butang. Gana ako na po. Pero libre ko ba ito doon. Isa, dagan-dagan yung butang tester. Kulit-kulit ng mo is. Kuha mo. Inyo i-test na kay kuhan if kung sakto na output. Analog ang gamitin. Display. Analog ito gamitin. So that, mo sa may kasagara sa NC, analog yung paggamit nila. So gusto na nyo, analog. So ito, seriously, test na mo. So if tanong nyo sa board, asan mo board na to? Board. Ay, wala lang. Wala lang. Ayun. So sa IC, yung board kami, sikit kini tulo, di ba? So what I sure if nag-connect sila or wala. So boto na to, testera na to. Ha? If tanawin na to, muli itong tester gani, meaning na resistance, shorted na siya. So kung siya boto naman siya, shorted na siya. Kung na, pailita balik, na may man, inig-init to balik, magbuwag na iya. Nasa uban, nagdiligid, if una ng kaso gani, meaning na nasudra na sulda. Initag balik, ni pasuyupi ka itong disuldaring pump. Itong injection bang nagali. Pasuyupi ka naman yan. Suldahan siya balik, pero gamaya na ang lead. Ha? Sabda na, soldering. Nya testing ka to lang. Test if may mga short. Nya, magbutang og transformer nga rin. Pwede yung mga gamit. Isaksak niya to 20 niya. I-supply niyo sa ato yung 12 volts sa rin. 12 volts na. Nya testera na nyo 5 volts o 12 volts na by out niya. So kato, sir, asay 5 o 12 ba na sir? So bisa ka na, pwede ka rin ang 5, pwede ka rin 5. Bali-bali na sila. Pareho naman sila components na nan. Kanaram sila dual line. Sir, masawa na pag ila asay 5 asay 12. So, first na way, pwede nyo timanan. If ako ang supply na nga rin, akong out na nga rin, ang 5 gibutang sa ang akong number sa IC, ang number ang IC, di ba? If ang 7805 nasa taas, ang 5 volts nasa taas. If ang 7812 kay nasa ubos, ang 12 nasa ubos. Pero if ang 12 kay nasa babog, mati ka lang. Yung output na 12 sad. So bantayin yung IC ba sing nay duha ka IC nga 7812 or nay duha ka IC nga 7805. So tanawa sila nga 7805 ug 7812. Ha? Sabda na. So man ni test if may output siya og 5 ug 12. Sir, wala man ni output sir niya. Okay, limpyo ako ang user niya. Sakto tanan ng components. Asay guba sir. So tanawa if ato LED kay nisiga. If nisiga ang LED meaning na okay rectifier. Meaning na if nisiga LED niya wala siya out gyapon. Nasa kay out asay sepa na May output. sa output. So sa output na side ang naa nga ang IC. So base sa IC na pwede ito nang ilisan or if tanaw nimo hugaw kayo pwede ito nagkanang limbyo-limbyohan sa nimo i-troubleshoot lang. Moram na gud replace ra man ta tanaw nimo visual check naging nasunog ra ang IC gani. May nasunog ra nga diode ilisan gid na. Nasabda na. So ini ko mag-testing ara pa-check sir man ako sir. Pa-check ko. Ipa-check na pa-testingan man ko nagbalik. Asa may 5 ang output, asa may 12 ang output. More pa utanan na lang. Pila may supply ani? Pila supply gani nga AC? AC mo may supply ara? 12 ba? So kasagaran pa utanan na nila sa pagkasusit mo kay about rin sa supply. Asay kon, mo ni ba asay kon, mo ni output na ko asay ba ani? Wala ko output ani, asay ba asay ako ilisan, asay ako ilis, mo na lahat. So tingnan ang mga components nimo. Nasabda na. Sa publication, so practice na mo down niya. Nya, kasagawa mo sa diagram na sa supply. Kasagawa mo. A-season. Balik ko na to. Balik ko na. Kasi na kayo pala. Camera po, show rate na sa mo. So, may tabo na sa AC. Sa AC. Ano na sa? Rectifier.
Rectifier, di ka nang ano? Ha? Transformer. Di ba, na-upload books man. So, pero mga gina transformer, di daw, so na sa diagram ko kung so, basic ka na, pa-drawing mo ba? Natin ka usap, pa-drawing sila ang circuit sa one. Usap na yung sila drawing. So, timan nila lang, ang tanan nga arrow, kayo sa output. Kunya ka ni, kung saan nga output ka rin. Negative. Positive. Aray ay? Positive. Positive. Ano positive ba? Negative ba niya sa tayo? Negative plus negative. Negative plus negative. So, pwede lang na kung nag-win niya para matimanan, pwede na. Pero, ang logical niya kay, ang direction sa itong current, pag ang manyara, ang flow sa ito, ang conventional current kay, positive to negative man. So, magawas na rin kay, positive. Sa tad, automatic ang rin, negative na. Ha? So, pinakawan na nga rin natin yung character na. Natin character ka lang, dako ay nang makasitor. Atong 1,000? 1,000 ba na? Oh. 1,000 may kapalan. So sa micro, mga kanon, ana na, dili na U. Mura nag-M nga na pinakatay, gamay lang. Na F. UF na. Mu na, dili na U. Mu na, mu. So, 1,000 may kaparad, ang tanan na nora, 50 volts. Kaya kung gagmay, 25 volts. Pwede nga na matter ang voltage rating. Kasi dili nila siya kung gamay sa input ng voltage. Dapat mas ako siya. So, 1,000 microfarad, niya sa 2A, nanay pan, indicator. Nanay indicator. Yung nagit na i-lead niya, or diode, like anything diode. Nakani, 1.5 kilo na. Nakani, bawa niya, pag-ibig. Next na, next na. IC. IC, dili, resistor. IC, matataw sa 7805. Niya ka ni loss sa down. Output. Ano yan? Ground. Asa na to ito? Ay, naparecord. Naparecord na yung may filter ka pa nito. So same ra niya, kanindang may, kanindang ko same ra sila filter ang gamit. So next sa pekora, ato ang zero plug. So sa zero plug sa pag parallel nato sa 5. Magano? 7 8 1 2. Sa ground di connect na sila sa ground. Ang lang input bilang sa ganito. In 1 2 3. Ay, Wala pa yung So same ka po ni, nag-play ko para dito na output sa. So output na positive 12 volt. Asam na nailan nga positive ba? sa concert, sa IC. Ikan sa IC. 7.2. So kato, if sundan na to ang current na is positive na linya, positive na out. Inya usa pa, if maset ang IC di man gana. Muna tong IC gamit is 7805. So 78 kanang mga value niya pila yung voltage. Yana 78 pasabot na kay regulator IC siya nga positive din. So muna na rin negative sir. So na negative si 7879. Ha? So kanya positive, kanya negative. So dan, kasi mga tanaw. Ngayon mga tanaw kasi complementary ni 7805. So complementary meaning at bang 79 na. So kana more na to ang kani diagram. Kasi kanang pa-drawing ba? Kung na tuman ilang. So easy input gikan sa transformer. Niya siya sa rectifier. After sa rectifier, ang output sa rectifier na to kay pulsating DC ko muna. So para ma-filter out siya, para ma-smooth, gipagi na to. capacitor. Capacitor, filter. Para ma-smooth na to wave. So di mo ito yung niya smooth ang wave. Kani indicator ni. So ilan na natin nga, di gana ni nga yung stage. So di mo ito siya ma-smooth yung kayo. Para ma-smooth pag gipagi na siya. Regulator, IC. Muna ni.
So output na nila, well, gina, og 5. Sir, para sa ni sir, pangalan ko kasi to, filter gyapon. Sir, scope man ba ni sir? So nami ako yung mga tendency, bata ka pa, kasi may tabo sulod sa IC ko na. So tabo ito, maunsa sa sulod, at least gifilter na sila. Bro, isip ba, panaganda ko, na ay mga sudden changes sa wave. Mo na, filter. Pauta na, Wala, sir. wala. So, okay na lang sa COC1. Ang sunod ay nagkakaroon ng discussion na lang. Okay na COC1. Mag-set up ba CCTV? Or tuluan na ito sa isaksa? Dali naman siya. Ha? Pag-imo lang. Dino lang. Hindi mo? Wala na ka. Kasi sarap. Ang ganandagan niya natuwa rin. Sa ito ang COC2, COC1 kay katong na fabrication, di ba? Sa assembly na part. Next, COC2 sa COC3 kay mo na part sa ipas nga servicing. So sa COC2, ato COC2, ito ang i-service na kay ato ang consumer electronics products. Sa consumer, kung gawin ka consumer, meaning na mga magamit. Kasi mga magamit, isa mga magamit. Customer, mga tao. Kasi mga appliances na nila. Lansya. Ano? So, gamit ang mga inadlaw-adlaw, lansya, washing machine, Plancha, flat ah, iron. Rice cooker. power supply. Gamit kasi power supply. Rice cooker, sir. Dili sa para kasi power supply. So, kana depende sa product nila, mana ato i-fix rack. So, rice cooker, microwave oven, TV nila, Aircon. aircon lain na, rack na. Charger siya. Remote. So, mga customer. Kasi paayusin ko sa mga yun. So, washing machine, mga nana. So, sa tuwari side, gamay raman lang. Dati washing, electric fan kay buka to yung wala ka na. Maglisod ng electric fan. Dati mga CRT sa yung TV. Niya, nasa tayo mga plancha, may nagkumon sa tuwa. Natay rice cooker, natay indicator. Kanata na mga muinit, mga daliro na, plancha. Rice cooker, gamay siya diagram. So sa CC2 ay mag-isa na nabis ka sa nari kay taas na nakatapit. Nakasagaran niya bungkag, assemble, gina, assemble. Mura sa CSS mo. Bukunin mo, hindi mo naman po ba, ipaayon, saan? Kasi may upanin ng assessor nga, hindi ko man naman po ba, ipatudlo ba? Asa man si, magkana plancha. Okay, buakte. So, muta na si assessor mo, asa man dapit na si thermostat, asa man na si heating element. So, muta na siya. Asa man na si indicator light, nang na indicator bulb, di ba? So, wala, magtulog ramo. So, sa kanan sa muta na sa sila, kung sa may kasagaran ko ba, or katawag yun ganyan, morning na ito sa ko ang rice cooker. Kana, muinit siya, pero dapat kay gunitan ako ang switch. Kasi guba na. So, kapag ko naging ng maestro. So, di na tanaw sa sound, kita as may nakatapik dapat. Isang tanaw same. So, na sa atong notes. Kitagsa-tagsa na siya. Ha? Sa notes, naman yung notes. Ang label sa atong notes na PDF, washing machine, rice cooker, bilista to, doon sa mga common na guba, sa mga ilista na na. Ha? So, sabi na lang. So, ganun na po, tama na rin na. So, sa COC3, so sa COC3 kay wala na. Service din gyapon siya pero dili na consumer. Industrial na. Ha? Kung sir, service na to industrial. Mura taga-trabaho na sir. So mura taga-trabaho na. Aram na ka ng mga mag-service na mga machine. Pero sa tawa nga rin, sa IPAS, during NC, di mo na-service ng machine. So ito ay pa-service na kay ka na ng mga CCTV. So ito ay hindi man, sir, nangaman naman may CCTV sa electrical. Ato sa electrical, masayon to. Usaram na ipansak, di ba? Dahil sa itong RJ45, ano yung gamit? RJ45 lang, dahil sa pansak. Ato ka rin, yung top 45. Kailangan sa electrical, dahil ipa-record sa kailangan sa CCTV. Itong 45. Ato ka rin, ito pa na yung mga karaan, mga model. Pwede yung mga common na model. Tunan ka. Napay ka ng dili pa 45. Napa siya supply, napa siya para sa sounds, napa siya para sa video. So kung saan ako, walang guro, usa lang ulit akam.
Okay na? Ay, sige. Kuwan, picture niyo okay na? Asasa. May gaso. Ano? Ay, isang may meron mo. Phone na yun. Tama ka lang, phone na yun. Hi guys, what's up? 1 hour naman day. Ambot, ay sa ako testing namin. Lobaw eh. Testing ba? Pasarap ba? Ako lang parang. Ha? No? Pila rin ko gusto. Para mabungkat. Bubungkat ko ni ganito ka. Ay, baka na hindi ka nagkamay na kapag. Wala na siya na bali na po. Ayo ba? Itong last ang ipahin mo na bali na. Importante ang flow. Masal mo kita ang kan. All mo ni mo. Ulang do ka. Jules. May mga nagagatik. Ano na picture rin? Lugas ako. Sino na ba? Mana mo steady German eh. Para may pandre. Hindi ko ano. Walang ganyan. Ay, balik na sa amin naman. Balik kayo. Pinangga. Ha? Balik ba naman extension? Na may mga kaila to uban na tumamutik pag insig. Na pa may mamutik pag insig no. Hindi na mag-listen to sila video na kay street to to insig sa semana. Paliw log send na yung video ha. Kung sa'yo ka nanay class, namay ka ng ka-department ka yun. I-click ka naman ako sa karan. So, send din na sir. Kung sa'yo ka design ako, diba so hindi sila ka-approach na ako. Ay, di mo anak pa. Di mo anak pa. Live mo na. Ano extension? Public ako na private, naka-private ba? Nana si mga kan. Ako rin sa ng link. I-post na public way. I-post na pa. Yan, itag siya. Kaya paninglan mo guys, 100 na kausa. Hello po na. Kaya di kasi na rin. Just ay una. So, sa CCTV na to, Lahi. i-landscape ko na So, sa CCTV na to, mura na siya, mura siya ka na basic na monitor ko. Ito wala ni. Ay, okay, hindi. Para masuot ng mga sa Gapo, atapon lang yung matanaw eh. Sige, nag-skip. Pwede na. Screenshot natin nila. So, ato ka rin. Si Usip rin na rin, ato sa to, okay. Tado yung dahil na PDF. Pasend lang sa itong mga yan. No chairman. So, sa Usip rin na rin, industrial product, para niya servicing. Ato, industrial. Dagan mo na. Itong hingan, mga machine, pero ato nga rin sa assessment, kaya CCTV ra, ipabuhat nila. So sa CCTV, kung saan na CCTV na rin? Central camera. Ha? Closed circuit. So CCTV, closed circuit. television. Sunto. So closed circuit television. Sa TV, ganun, television na. So TV, television, okay na. Sakto na, television. Ang kanalanda itong mga television na TV sa to, okay? Asam lagi ka niya signal? Sa mga network, mga ABS, diba? So di ka na, ang signal niya, di ko sa antenne na,
i-process ako ng makabasa mo na sa yung notes, i-process sa receiver sa tuwang CRT TV or kung saan na. Basta na siya signal, iyayahan di, display. Ang ito rin, closed circuit television, TV niya kung siya sa to, pero yung i-display asa siya kita ng signal. Kamera. So, sa kanina definition, closed circuit television, meaning ang iyang display, ikatulang na sa iyang circuit. Sa iyang kaugalingon na circuit. So, dili siya makakonect sa circuit sa lain. Butan ako. Nako building, Globo. So, nako building A, o B, na ay CCTV. Maka-view ba sa CCTV ni B? Yes. Pwede. Ang butang niya ay Wi-Fi. Pero, lain ito. Ano to ay if si building A, kinabutan siya CCTV ni building A, so iya connected. Meaning na CCTV niya, kung iya lang, ibutang sa lain, mas worth it is possible. Ang ito ano yan eh, if nakay building A, building B, ang CCTV monitoring ni A, dili maka-view ni B. Ang B, so di siya maka-view ni A. Pero if ang kaning duwa ka building A, sumpay ra usa ka kumpanya, yung ibutangan na ako connection niya, national connection, isa lang tag-iya, maka-view sila. Pwede ka rin maka-view ka na sa A or sa B. Ang point lang is, ang closed circuit. If asa siya naka-connect lang, if asa yan ditugtan, asa yan disugtan ba? Na pwede na pwede ka rin, pwede ka makatanaw ni nga, pwede ka makatanaw ni nga signal. Punta to, camera 1, 2, 3, 4. So ikaw, pwede ka makatanaw ni camera 1, 2. Kaning 3 o 4, ako alam ni. So pwede na, if asa i-ano niya, asa connected sa iyong circuit, more to yung display sa television. So sa itong case na rin, aside kay natin upat na kamera, upat na kamera. Dali usaha na kamera ng guba ba? May ka ng square. So naiguba ang sensor sa iyong kamera. Pero magana yapon. Kasi mga tanong sa sensor, gano'n man yun, nung sa man yun, na-block sa screen. Yung ina, sir, naguba ang sa kamera. So, ato closed circuit television, ang display niya, tutubra ng circuit. Kanya CCTV, ngayon kanina masasura sa may CCTV na. So, ngayon CCTV dapat ang tubok na ng system. Pero, kasagaran mo lang, kung na itong namin dyan na, ngayon ng CCTV, ang dimension na ang camera. Ano ka na siya is CCTV camera, gina. CCTV camera, kani, pakita tanan, ang now, kani puti. So, kana, sir, nani kini stand, mura ka sa picture. Pixel, diba? So stand niya. Pwede nagbalik, yung papilit sa bongbong. Pwede saan na pa siya lang bracket, pwede mo patasaan. Angle na, depende sa yung display mo angle. Muna mo i-mount. Muna yung mounting bracket. So CCTV camera, gets ra. So kabalag, gagaan camera. Mata niya. Ninanay doon connector. Sa inyo sa electrical kay, usara. Iya, doon na. So natay BNC. BNC ni. So BNC ni kabantay mo gigamit mo sa oscilloscope na BNC to BNC. So pwede natin i-connect ka rin. After nila to rin now. Katuro rin yung email para i-connect ka rin. Ang sa kay USB DC. So DC port ni for DC mail. DC mail ni. So aray na kasla ang isa na DC na. DC port. Sana. Ano natin, saksak ang adapter or Cord. supply. So DC port, kasagaran na yung gamit sa ato ang mga butado, natin mga duwaan, lagi DC port, kasagaran na yung gamit, supply din na siya. Yung kanina yung BNC, sir, paasa din. Natin supply para sa kanina. Ha? In kaso ba, sa available na Is available? So, unang may supply. Kasi ano kita sa video ni? So, para video ni? Sir, imagine sir, ginamay audio. So, kanina version na to. Naka na kayo ni? Senior high school ko kanina. Bago nito na, senior high school ko. So, kaning, ato ang CCTV na nga ay supply raw ba? Video na. So, wala ni sound. So, wala ni sound. Tanong mo wala siya microphone. Kani, nasa siya tanan. During NC, gamito na ni. Dili, during NC ka may gamit ha. During NC kay sa pawang camera, view mo tanan sa mabaw.
Parang murungan na bro. So tanan niyo ka sa sud. Ginungungay mo kita yung tanan. Masundo mo yun. So ang kanila sa to na siya audio, wala lang siya connected audio. Na siya audio. So kanila sa para-assessment wala yung audio, duha supply ng BNC. Hindi mo maglibog na gid. Okay, isa kung saan nimo. Sana tawa. So ata supply na adapter gyapon mo na ni. Lain-lain nagnaon pero tanawal kasi kumoy. Mora mi gyapon na. So DC, di ka na nang masud sa BNC bisa kung saan nimo. Paslak. So are gyud siya sa DC. Di na pwede mabalik. Niya, inawala ka. Balik. Kita to. Nakita to. Tayo kansa mo maglaw. So sa tingin kanina, patunay ka sa BNC, director yapon. So mo di ba ito ang gamit sa supply. So sa kanila pilihan naman ni para mo na to. So sa BNC sa kabalo nung sana pagdaod. Pasla ka na, tuyong na. Ha? Okay, yan araw mo. Ako na connected yapon siya, na siya connection pwede. Pero loose na kayo. Karat ang harap. So traffic siya ito yun. Karat. Nya, next, kailangan kita adapter, di ko na i-discuss per supply na adapter. Nya, camera, kailan na ta? Monitor, ari na ito, makita ka ng video, mag-navigate ka, kung saan na ito pag-play, na nangari, kung saan na ito pag-record, na nangari. Nya, kanin, murag DVD. In VR. Ha? Sani? In VR. Ha? In VR. In VR. In VR? VR. VR, ang gamit na doon? Dito sa mga. In VR, VR. network na na. So, sa tuwa ari, CCTV. sa tuwa ari kay, DVR. Na, Development. Voltage regulator. Vargas. sana. So DVR or digital video recorder, mo na siya murag DVD. So tanaw na siya, wala na yung size. Wala na size ubos wala na. Anara niya kontra o sa back. So sa front na to, makita na itong harap, nani ka ng mga slip mo, murag ka ng, murag ka na sa remote, may mga selector harap, may murag yung tayo, may no skip. Pero di mo kita magamit sa front, kaya pag gamitin mo na mag-mouse, tagingon, makita rin na, murag computer mo. Bala mo na. So naratay UI nga rin mo gawas, nga namsa na siya sa hard drive na siya yung brain side, na siya yung processor. So yun rin, i-connect rin yung monitor, i-connect niyo ang camera, mouse, kung saan yung gamiton, i-connect ka rin tanan. Aray mo agi tanan ba? Yan, mag-navigate mo, aray na. So sir, wala ka gamit kayo ito ba? Ang tanawal lang naka-power on ba na? Makita mo sa nang hari, naka-on, masigang suga. Nya, sa luyo, aray, magagandagandag mga kuhan. So na, warning, mga, kung saan nara, mga suwat. So aray taon na pinaka-right. Ha, sa DVR, sa pinaka-right niya, nang saan yung label, Nanay RS4850 DC 12 volts. So DC 12 volts unsa kana? Source. So source. So ara na to isok-soksi power supply niya. So sa power supply niya kay same nagyapon 12 volts ang camera, 12 volts yung ng DVR pero natay ka ng adapter niya gibutang na ng sticker nga DVR. So if na sticker nga DVR sa DVR lang yun. Kana may uban during MC kay ganan sila ilain gid ko. Isa industry kay lain man ang adapter sa DVR lang sa adapter sa ato ang camera. So ato lang. If unsay na ibutang DVR man isaksak. If wala ibutang isa sara. So ana isang sara ka rin. Supply niya rin. Katong yun kanina basta na DC port kasagaran niya usually niya giuse na function mo na ibutangan o supply. For supply. Sino sa natapan niya RS485? Unsa ni? Source Japan. So power source gyapon na. Gamit na siya kaya na mag-switching na nagdagan yung DVR mag-inyo. Nilain ka na dagan niya, buta ako pa DVR niya. Nagsaan mo adapter niya, tanan mo adapter, dako ina. Ari ta sa RS8, namay ng mga power supply, di ba nga daghan out. Sabi na yung murag sa ATX sa computer sa system unit na to, na ATX. Nasa na naman,
supply para sa mga kanani na dinaganay na ba. So pwede na ito, ari butang. So pwede ito put nun, butang na oras. Pwede na supply yun na. Pero sa ito, gamit ito kanita DC. Next na natin kanina kung saan yung symbol gani. USB nga symbol. So kanata niya ra kanina sa ninyo, pwede. Sa kaning do ka USB, pwede na kakunik ka ng keyboard, pwede ka kakunik og mouse. Pero ka ng mga USB drive nyo ng pang storage, wala na. Pang control lang, pwede siya control ka rin. Mga input ba? So wala, pwede na. Mouse, o keyboard. Nya, ang ano ba bawon sa maning? RJ45. So pang-connect, nasa symbol na rin, pang-connect siya, nasa mga, kana na mag-create ang network na. Ginaganay na, ganatag. Natin doon ka room, main nga room pag-view sa CCTV, kapag niya, nasa ilan na room pa sa CCTV, pwede na ka-reconnect. Pero wala tayo gamitan eh. So ayan ang aning problema kayo, wala tayo connect ka. Aral lang sa USB, hatagan na mo, mouse lang. Kaya di makita magamit sa keyboard yun, mouse lang sa pag-navigate. Next, kaning area rin, kung sa tawag nga, kung gani, port, audio jack. Ang audio jack, ay katong para saksak. Kani saksakan tawag na? Input jack. Port, RCA. RCA na siya. RCA. So, ano lang, siman lang, RCA kasi mutang sa siya. RCA na siya. So, common use niya, sa DVD na to, pang-audio na siya. RCA. Pero sa DVD, nga katong hindi ba gigamit sa siya as video. Kaya color yellow. Pero, are, wala may yellow. White o red man ako sa kasama ng white o red. Ha? Positive. Positive, negative. Positive ground. So, white o red, kasama na niya sa RCA. Kaya kung na, left right na siya, sa music. Ha? Sa ito, pag music, audio na siya. So, ito ang camera nga napalit, kaya napatoy yung microphone na siya audio, ari na tayo connect. But since wala man, wala tayo connect na rin during assessment ha. Nasabdan? So, basta kabalo lang tama para audio ni. Next, ari nga part mo sa kanin. GA ang blue. Kanin doon. Ani blue, GA. Output. Para monitor. Sakto, output siya. Para monitor. Kung siya tawagan niya port, GA. VGA. So VGA port, ara tayo connect ako ng VGA keyboard. So mo rin blue gabon. So di ko na magkabali niya gabon. Kay ang VGA, di mo na pwede masaksak sa RCA. Isa na pwede nga rin. Are, VGA rin. So next, pwede sa if ato ang gamit ng monitor kay HDMI, pwede na HDMI. Pero VGA man ta, VGA lang. Next, kay kanin. Sorry. A-out. So A-out, audio gyapon siya, output. Ay, nabalik audio gyapon. Audio ni siya output. If natay gi-enter nga rin, input man to. Sige gikan sa microphone sa camera, if na microphone ng camera. Ari man nato input, kaning upat. Upat man ta camera. Upat ka microphone, ari mo gawas. Para speaker. Yung wala ang para speaker or amplifier, depende asa basta mag-produce og sound. So audio output na ari kay audio input na nagutang sa nani mga label ba sa usaha lang. So wala gyud gamit nato. Next, kabalon ta nga area para monitor. Asa na ko ibutang para camera? Ini upat Kanawa pa discuss. So kani, so BNC siya nga connector. Ari na tayo butang ka to ng camera. Asa na to? So ito, BNC nga connector na to. I-connect na to ang pika sa camera. Kakanin ko sa ari na ni. So more gyapon, ini-lock ninyo, ituyo clockwise ang pala. Ini mag-unlock na mo, counterclockwise sa dira. So kato man. Manang. Nalay ko na ni, upat na camera. Kabanay mo na naming sa camera mo, naibutang sa ng CCTV nga record, na naigang balita. Kamuan, mabuto na 30 kapin. So, sa ilan na system, yun sa napagpuan sa system na nila. Pero kanisa to, di man na ni ma-change to. Fix na ni. Sira ito may bawang, sira sa kamuan kamton ni. So, wala ni label. Wala label ang camera. Naisa sa kanan. So, bisag asa na, bisag kung sa camera yung gamiton, o isaksak mo siya sa V3, abot na rin sa monitor ka ha? Cam 3, ragid. So, tanaw lang, ipasin connect ng V2, V1, mo, Cam 1. Ha? Number, basa-basa,
Nya, kato set up sana ako. Kilid na muna pag kita rin. So what tour man connect na to sa Kita na. ano sa BGA. Sa laki din hindi laki, wala nila. Sa wala di siya laki. Nya, basta lang sa ako iba na. Sa camera ba basta lang sa ako basta lang ako set up. Sige ra magyapon. Gari assessment kay para sa duhar gyud pagamit. Nayuban do. So sa B1 ang garo nakabutang. At na na balik-balik ka ng B1 na sa. B1. Wait, titimplak up kayo dali. Titimplak up kayo. Sudla na to eh. So Tigang gilak ko eh. Hindi ka magsilos. Sige, sige. Hindi mo, yung bayo ito yung lock here, ano G? Apply. nya, class ko gusto mo. Kamu na rin yung... Iko na sakto ang connection tanan. Iko okay na ang connection tanan iko na. Para ikaw, ano ito pa, may paubos yun. Na nabutang kon si yan. Teka. Nagapa na nay. So in-exact nyo na. Ito yung starting point. Ikuha mo na. Itong ads. Mana sir, mana sir? Oh, ito guys. Kanto ka Si introduction si TV. Mo ni starting point niya. So wala na kaliok kon if makonekta na iniguon mo. Makita tong loading screen niya. Yan mo na. Wala lagi ko. Ba ni? Balen daw sir. Basta minutes sir. Oh, yun lang ka ano to. Ay, paano lang? Ay. Kalala. Pwede may kitulot. Yun. Sugod. Oh, si Binis Sugod. Sombra G. Unsa man siya si 3? Mas sabihin si. Sarake. Ayan. Clash of Clans. Tapi na din sa mga ano dukon. Oh, pwede ni. Pwede. Kontra na air na yan. Bracket ra na. Wala na po. Yan ang bang. Ayun, yun. Di ba ka nasa kanila? Bawa si kong full supply mo. Ano na for supply to eh? Oo, baka. Ay, wala. Wala. Share ko. Pag kaya kami una niya ako sa mga paligid lagi. Bensi, nagilis na Bensi. Ano Bensi na kita?
Wala. Posible, dagan na kung paano din. Gini, bukan kita sa gini pinundong. Tara guys. Tara guys. Hi guys. So ana sa B3 na to gisaksak sa country siya ni ko ano. Ibalin na to siya kamuan. Atro siya mo. Yun. Punta na sa kamera. Oh, ito si Erwin. Sorry. Ah, tara ka. May concert. So ato asa sang mouse. Wala ko kang. So ato. So makita na to upat na maximum na to camera. If mag-add camera, mag-add sa video. Nang maximum buta na to. Pila latest karon pila ka camera masud. Magdagdag na ha. Nya kato pabalin ka mo kanto ibalin na to are sa liyo magkon balin sa BNC. So sir, if navigate unsa man pag view na mo nga one camera. So ini-view na to nga one camera. Ini-view na to. Gananta ka na usara camera ba? Buta na to. Usara mo nga camera to ang gigamit. Ang dalo wala gamit. So ibalin na to sa inibalin na to. If mag-mouse pa pwede na double click. Double click lang ha. Ay, ito mo. Hey, ito guys. Ako na ari. Ay na ba? Tara, yaman na ito. Sumni. Sundo. Ay gwapo na sa sila ko. So ato lang. Inigma ko na. Atong i-usakam or balik tag ma-view na tong upat, double click lang asa nga camera. Ha? Cursor niya, double click lang asa ganahan. Nga sir, usahan niyo nang dili pa double click sa ako sir, na may bandi ganang shortcut. So pwede naman right click. I-right click ni mo na aratanan. Siguro gahi. Min no. Gahi na mo. So view 1, view 4. If view 1 ka, view 1. Select mo view 1, nangutan na siya kung sa camera yung gamiton. Ha? So cam 3 nang daw, tas cam 3. Pero kato para madali pila man double click na to. So mag view 4 sa tabalik pwede right click niya view 4. Nami ba di gana short yung ya sir. Usa na namo sir kon. Mura sa ni guide. Dilo basa-basa ang tawag wala ta sa mina. So min no. Mo na yato makita ito sa kwan. Kato yung makita nato sa ng mga balita, ng mga fast forward, mga cut, inana, arena. So ini-click na to sa main menu, na nagutara admin yung mga yung password. So password na wala yung password. So ayo i-type mo yung password. So mo nang wata yung keyboard kay wala na siya password na. So ini apo na i-okay na loss. Ay, go, dyan mo sa. Yeah. Oo. Wala na naman nara. May logout, advanced, blah blah. Wala na gamit kira na to. Kani. Di ba So gara na to areta sa record. So sa record. Record config. Teka to ni. So record config. Wala na gamit eh. Cancel. bahala sila, wag sila lang nga rin. So sa playback ta. So sa gara na to ani good. Magamit areta sa playback. Ipa-record na sir ato na. Balik ko lang dato ni. Right click. So record config. I-set na ara. Na period. Na hard drive doon. Nailen, mo yun ang maestro. Mo naman igod. Mo yun ang maestro pag-record mo kuan 60 minutes. O na is mo 60 minutes. I-record duration week. Asan mo kam? Pero wala may dialog na yan eh. I-record kayo. Okay na okay. Nya mag-record na siya. Ano na ta? Mana yung maestro nga i-play out ang i-record at tapos playback. Ano sa 8. Na ba isun? Naka-record ba ta? Hindi ko na ma-record sa ito. Hindi mo lang sila record. Yan, nakalimutan ko lang. Playback. Alexa dyan. Sa tayo. Record. Ay, channel naman pa siya. Duration. Pero nga. So, meaning 00 ano? Mura whole day niya. 00 to 2400. Whole day na.
So, regular detail, house, Rico, Period 3. so sa period kay sa kami pila ka oras ay unsa nga oras mag-record dapat si camera 1. Nga to way mo gamit si camera 1 kay walay tao na orasa ng adlaw ara. So dili nagkabutangan niya orasa. Buta to alas 5 siya sa hapon mag-start. So butang na alas 5 sa hapon. Pero wala may dalagdan. Okay ram na rin. Paano sir? Period 1 na nagbutang sir, dili kayo may balhin ng concept. Ha? Period 1 naman kayo magbutang, dili kayo may balhin ng period 3. Sa period. Period 1 man siya sa sir ba? Dili ang sakwan mo na. Ayusin. Wala man. Doon na rin. Di mo sa ginikon sa may stop sa musika. Ang sakwan na ni kasagaran na ni tanan lang pag connect. Okay na sila. Tanan igana ng camera. Kusa. Sir. Tanan advance akatuning ko. Manong na-appeal may sa mga. Sa playback. Isetan ba? Wala man. Wala pa tayo na record. One man na sir, kada one sir. Camera one ko na. At sa 3. Ay, gasa po Clark. Ikaw, non-select. Krool gini. Ay, sila time tanaw di kita. Wala mo siya. Nabuktan na ito uban. If i-double click ko na siya sir. Ang wala ko siya. Wala. No sabi yung 1 minute. Hindi siya mag-playback bisag kang mga sir. Basta yung ano yung memorizer. No, naglasakit ka. Wala ni kan ba? Inaamar ko ba ito hard drive? Wala may sud. Wala yun. May sud. Pareha na ito. Wala ikan. Wala May hard drive. May memory ba? Wala ni memory. Siya masudlan. Ginawa ni sud. So, pag memory na ang USB. Hindi siya masudlan. Hindi siya mamulit ba? Sa mga CCTV dito sa Bravil kay uli si kanan ano memory siya man nga. If double click na ko ang yung number 3 sa CCTV, mas lang kuan siya, playback siya. Sa gamay lang. Pero mo nito istorya sir pa rin this. Wala siya. Wala siya device. So kaya, natandog tanaw na balik. Magawin na siya. Ano na siya? Ikaw lang, tanaw na unya if bago siya ka ng di sure mo na hard drive yun. Kaya bago rin may ko. Pero basta ka na natandog ba na wala nasaksak. Pero if una na gani, you have not selected device kay ko na. Wala siya push storage. So kana, either ko ba o naliwan na connect, tanaw na ako balik. So practice mo rin? Practice mo sulda. Sulda na sir. Dali aram na sir. So ibutan lang ako ni Arya. Sulda. Makatanatan lang mo ba? Nung kayo magagak ba? Sa gira niya. Diagram. Adi, ang diagram kinana ng isang PDF. Sir na po sila Natin sir. schematic na doon. Memorize Sir na po sila sir. Ay, sa memorize sa dalang sa Jefflo. Ako lang, pasend lang. May PDF. Pila na kasi yung ganun. Tulo lang. Hindi dali na natin exam. Ito exam, depende na sa senior. So, magkuhan na no? Pero na rin ako nito. Complete pa mo ano? Talang gano'n. Design ito tangan, dami nito. Magkuhan lang sa itong mga scrap. Dinda ka. Dinda sa pagkuhan ng kapatid. Scrap na. Ako ano yung ilimpyo. Ayun lang. Example lang. Ako na din. Ako na guys, star sig. Scratch mo ka na sir. Mag-discuss ba ka sir? Sir, mag-discuss ba ka? Hindi na. Pati na ako sir. Sir. Gi, pati na. So, bye guys. Bye guys, mana to guys. Mana to lang. Discuss sir. Mana to ah. Kiss. Case yan mo ah. So, mali. Baka na. So. Nay Hans pangada ako ano.
Physical. Di na kapan, kuha ka ng board. Ang board na talaga, ang pinlang na. Naginta mo, need na board ka na instant. So, di sa siguro ng application,